So, good morning mga sir. Loko TV here na naman nagbabalik para sa panibagong vlog. So, ngayong umaga, dito po tayo dito sa Paligi, Candaba, Pampanga, no? Although wala pa tayo doon sa Paligi, malapit na tayo. Dito na tayo sa San Agustin, Candaba, Pampanga. So, kung nakikita nyo po, ang dami mga tao dito, mga nagja-jogging, bikers, namamasyal. So, ang dami talaga, ang ganda ng view. Kung nakikita nyo naman mga sir, ayan. Wow, ayan po yung andun yung bundok, Arayat yun. So talagang kung nakikita nyo sa buong paligid, napaka-fresh air dito. Wow, solid kasi Kabilanes pala yan, napakalawak pa. So nung mga panahong mga idol, no, yung mga panahong bumabaha dito, kung nakikita nyo yung mga lugar na yan, tubigan lahat yan, halos tubig yan kasi nga itong lugar na to dito sa Candaba, Pampanga is talaga to, lubugan mga idol, no? Laging lumulubog dito pag may mga bagyong dumaraan. Hindi naman automatically na once na may bagyo lubog agad. Yun lang malalakas na talagang bagyo yung bumaba dito sa lugar na to. So ngayon mga sir, pupunta tayo doon ngayon sa Paligi, Candaba, Pampanga, na kung saan sikat doon sa Facebook, no? Pwede ka daw magkape, pwede ka daw mag-jogging, and pwede ka daw kumain doon. So yun siguro, yan sila siguro yung mga kumakain doon at nagkakape, and doon na rin sila nagbi-breakfast kasi nga syempre pagkatapos mag-bike, pagkatapos mag-jogging, pagod ka na. So tara mga idol, samahan nyo ako, punta tayo doon sa Paligi, Candaba, Pampanga. Malapit-lapit na tayo ng konti. Lang, chill ride lang. Titingnan natin yung mga tao dito. Titingnan lang natin sila pag mamamasdan lang natin. At susulitin na rin natin yung lugar na to itong umaga na to. So kung bago lang po pala kayo sa ating YouTube channel, please pa-subscribe po ako. And click na rin yung bell mga idol, no, para updated po kayo sa mga video na ina-upload natin sa YouTube. So shoutout sa mga tao dyan sa buong mundo. Mabuhay tayong lahat. Sa inyo lahat dyan, sa lahat na nakukuha ng camera ko, shoutout sa inyo. Mabuhay tayong lahat. So Sir Francis Kicks, kumusta, magaling ka? Shoutout sa iyo. Sana okay na yung kamay mo at makapagbalik trabaho ka na rin. Siyempre makapagmotor na rin tayo. At sa mga kabalan motovloggers, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol, no? Mabuhay po tayong lahat. Wow, ang ganda, daming tao dito. Solid. Dati kasi mga sir, itong lugar na to, wala naman masyadong mga tao na nagbabike, nagja-jogging. Kasi talagang konti lang. Nakilala lang tong lugar na to nung tinayo doon yung sa Paligi nga. Yung mga pagkain doon, pwede kang magkape. So parang dumami yung mga tao. Tsaka ang ganda naman talaga ng lugar na to mga idol, napakalawak, solid. Kung malapit lang po kayo sa lugar na to, punta po kayo dito mga idol, no? Para naman nyo yung lugar, makita nyo ng personal. Matatagpuan lang po yan sa Candaba, Pampanga. Daming tao dito, solid. Daming mga nagja-jogging o nag-bike. Wow. Sama-sama tayo, walang mag-iiwanan. So yung mga nagsusumba rin pala dito mga sir. Wow. Sige.
Ayun, eto na, dito na pala tayo mga idol. Solid. Malapit lang naman pala talaga. Ito na po yung lugar na ano no, na pasyalan dito sa Paligican, Davao, Pampanga, na kung saan pwede kang kumain. Ayan. Ito pala yun. Ito lang ba yun? So ito nga. So pwede ka magmami. Tingin tayo doon sa dulo, baka meron pa. Ayan no, nakasarado pa sila mga idol no. Paghapon siguro kumpleto tong mga to, nakabukas lahat yan. Kasi paghapon talaga is maraming tao dito. Ito nga siguro yung ano. Ito na ba yun? Parang iba doon sa picture. Ba't iba doon sa picture doon sa nakikita ko? Wow. Ito na nga eh. Daming mga nagja-jogging dito, men. Tapos may mga nagsusumba pa rin dito. Dito nga. Wow. Dami nagsusumba dito mga idol, solid. Natameme ako pag nung nakita ko yung lugar na to, nanahimik na lang ako bigla. So tingnan natin doon sa dulo doon kung medyo may mga ano pa, may mga marami pa mga tao. So ito na nga pala yun mga idol no? Kasi doon sa bandang dulo doon wala nang masyadong tao eh. Mga nagja-jogging na lang yung mga naandito. Sarap ibigat pang motor dito mga sir. Sarap mag top speed dito. Kaso lang pag nagta-top speed kayo dito mga idol no, wag morning kasi ang daming tao dito, baka makapinsala tayo no. Mas maganda pag tanghali. Kasi pag tanghali dito mga idol, yung mga nagba-bike na yan, wala na sila. So, yun mga sir, no? Ito na nga siguro yung Paligican, Davao, Pampanga, no? Kasi nakikita naman natin maraming tao tsaka maraming mga nagja-jogging. So, ito na nga siguro yun. Although, siguro, kaya iba doon sa picture, doon sa Facebook, tsaka doon sa personal. Kasi nga, pumunta ako ng umaga. Ang alam ko kasi talaga maraming tao dito pag hapon, tsaka nakabukas yung mga naka-install doon na mga tent, yung mga pagkain. So, ito na nga. So, pero try natin magtanong kung ito ba talaga yung Paligican, Davao, Pampanga na kung saan sumisikat sa Facebook.
Hanap tayo ng mapagtatanungan natin. Ikot tayo. Ganda ng view, boy. Woo! Sarap pag manayaw ng mabilis. Yan po yung bundok Arayat mga idol. Wow, ang ganda. Okay. Tayo natin magtanong dito. Excuse po, ma'am, dito po ba yung Paligican, Davao, Pampanga? Ito ba yan? Yung maraming food na naka-install, doon ba yun doon sa side na yan? Ayun ba yun? Thank you, thank you. So ano, confirm ito nga. Ito pala yun. Ito na nga. So dito na nga tayo mga idol, no? Sabi, nagtanong tayo dun sa kanila. Ito daw pala talaga yun. Wow, ang dami mga nagsusumpa, girl. Daming bikers talaga. So ito pala yung sana mga sir, no? Ito yung mga food dito na marami sa Facebook tuwing hapon. Although umaga ngayon kaya wala masyadong naka-open na mga ganyan na yung mga kakanin. So karamihan dito pag umaga, yung mga ano lang, yung mga mami, yan, yung mga lugaw, kape, yan mga sir, nakikita nyo naman. Yan yung mga karamihan sa ngayon tuwing umaga. Yung wow, sweet. So yan mga sir, lilibutin muna natin itong lugar na to. Susulitin muna natin itong lugar na to, no? Iikutin natin. Total morning naman ngayon, so mag-a-andun muna tayo dito. Paspasan muna tayo. Solid. So yun mga sir, dito ko natatapusin yung vlog na to. Dito ko natatapusin yung video na to kasi
Iikuti ko muna tong lugar na to. Magsasawa muna ako magmaneho dito. Susulitin ko yung oras na andito tayo dito sa Paligi, Candaba, Pampanga, no? So yun, maraming salamat sa nag-isay at nanood. Kung may mga oras po kayo, kung malapit lang naman po kayo dito sa Candaba, Pampanga, kung mahilig kayo mag-bike and mag-jogging, kung gusto din naman kumain ng mga lugaw, magkape doon, pwede po kayong pumunta dito mga idol, no? Napaka-open ng lugar na to. Yun, no? Maraming salamat po sa inyo. Lagi ko po sinasabi mga idol, no? Lagi po tayong mag-iingat sa ating biyahe. Lagi po tayong mag-iingat sa pagbumotor. Make sure dapat naka-helmet tayo at naka-gloves. So, yun, no? Hanggang sa muling, Miyako Loco TV here na naman. Hanggang sa muli, no? Peace sign. Thank you po.